Sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga tuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalain ko, kundi iyang mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong may binigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na nga'y sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumoong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nalakad sa po manalaing tao. Sakdala maestro kaya kaming Ginoo. Ginoo pasibayo ini naman po yung kekeng masayang kayabakan. Ginoo makanyana kaya naman pong nisasan metong mitipon kaya ning kekeming santuaryo. Ginoo sana po yung balang metong kaya kami, makanyan mo sana pong buklat din kekeng puso at kaisipan. Banggawan mila rin kekeng banal at tungkulan na pekitangwanan mi keka. Igpang banal ngayon oras sa iti alala pong pupus din kekeng pasalamat keka. Ginoo nung may kabatyo ka man pong pamagkulang ni, Ginoo patawaran me po yung balang metong kaya kami. Ginoo sana po, yung balang metong kaya kami, dinan mo kaya sana pong ganap pakabiasnan. Bang kanita Ginoo makanyan milang nga gawaring kekeng banal at tungkulan. Igpangin yung oras sa iti sana po, makanyan mo kaya sana pong gabayan. Ginoo pasalamatan da ka po karing pagkalub mong biyang pong sikanan kaya kami, ang ganaking pagkalub mong biyaya king aldo-aldo. Ginoo nano po nga blas ni karing dapat mong mangayap kaya kami, nung emo po samban da ka at puryan da ka king kaya kang pangay espiritu at kaya kang katutuan. Igpang banal nga ning oras sa iti, makanyan mila pong tikbang rin kaya king bitis, sana po makanyan milang agawang matulid din kaya king banal at tungkulan. Ginoo rin ipuring kaya king kapatad ang pong pengari, karing pinili mo karing dakal. Sana po dinan mula naman ganapasika na ng pong kabiasnan bang kanito, makanyan dala naman naganap rin karelang banal at tungkulan. Ginoo dakal pong dakala salamat o rin ipuring kekeng pisasan meto nga panalangin. Sana po tanggapan mo lang mabanglungayin king kekang banal ay harapan, at tanggapan mineman sana po itang kekang pamipala at king kekang bendisyon, menibat ngini ang gamang po king wakas, iyan asa po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talayparan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kayang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkilan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay siyang katotohanan na napatunayan na namanghabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
at iyong maniwala kayo, lalo yapang munye katalaga, at dekang at iyong umatutod kinagawin Diyos, makayan lang makalbit ang pumilisa. Kapamilatan ng naman ringgin, kaya kayo yung pagkaramdaman, ingatan, ampon igalang, batas ng Diyos, at ikawan, batas ng Diyos. Hinggago, ampon saot na nitang mayupayang din, tanggapan niya ang puan paghindukan niya. Itang lang ang dungdugod niya. Kaya kung sablang pati. Kasi bayong yayabot ko masayang kayabakan, ake kayong mamisasan netungan, banal yung pangit. Lalo na, kareting at iyong ganap apamagsabi, ating pamag talaga, pamagsakripisyo, king paulasan. Sablang dinatang at dinalong king kayabakan na iti. Ginasgas yung tinakbang yung ingbalang bitisyo. Uli na pablasang iti ing maragulyong katungkulan, ing patutuwan nyo king Diyos, ing tune kayong tutuki king kayang kagulutan. Likwan nyo at gilutan yung ing nanumang maulaga, mal king ke kayong biye. Banting upayang sambanye itang Diyos kingkeyang panga espiritu amponing sablang katutuan. Pablasang in Diyos binayang tutula king oras sa iti, uli na pablasang babatsawana ing balang katao, ing sana metong mo ing ke kayong ugnayan. Metong mo ing ke kayong kabagnasan, nung makananong ing sabla, miabyeya ing lagyong kaligtasan. King oras sa iti, linapit kayo king Diyos. Ninuman, ingati yung manandaman, kapagalan, ampon kababayatnan, nga na, lumapit ko king Diyos, at mirinan kayong kapainawan. King oras sa iti, kabaluan yung ikongan, ing tinapeng alang lebedura, babyeyang sikanan, puwersa, king ke kayong katawan. Uling iti, babyeyang biye, ingamano ng Diyos.
banting upayang nanuman itangati yung subok adaratang king biyeyo. Lungkot, tangis, o nanumang kapanandaman. Iti ang maygit ababies si kanan kay kayo. Pablasang in Diyos, burina, karing kayang sablang lelangan, ing mayakit kayong biyasang mangilala. Kareting mialiwang aske, ama kamuyot ababiye dake, ketiking yato. Ing Diyos, ing burina, ing mabiyasa kayong mangilala. Biyasa kayong pasalamat, kareting grasya, biyayang, adaratang kimbiyeyo aldo-aldo. Pablasang, ing biening tao ket isulip, nung ke kayong pag-aralan, mitmuya king kapagsubukan. Mitmuya king pasubali. Dakalare tingati yung magobra king lagyuning Ginoo. Dapat inangan, misasadsad ampon makayari. Uli na pablasang, nung minsaning tao, mas maygit itang kabiasnan, keti sulit. Lawan nyoret ang may sabing mong biyasa, aking siyensya. Kingulinan itang karelang sariling kapagnasan, ing may sabing kalikasan, lelanganan itang Diyos, metong nga bundok, karelang pag-aralan. King karelang pangangangas, king era kamalayan, ing metong abulkan, karelang gigisingan. At kanita, lumwalya ing may sabing ngapi, mayakit king tao, ing kalingas-ngasan, takot, alang karatunan. Kanita mabatsoya, ape lalong dingke kayong maintang, makilala at abalude, ing may sabing Ginoo. Kanita, mabatsoya, ing sabla mamausngan, ing mirinan lang kaligtasan. Uli na pablasang tao, king ulinaning sobrang kabiasnan, keti sulip, dapat iti king harapan ng Diyos, kamangmangan. King ulinaning karelang, kaya lang disiplina, alang pamigalang, alang respeto. Uli na pablasang, nitang batas ning naturalesa. Pablasang iti, ing batas ning naturalesa, may mutya. Bukod mo, ing kaburyana, ing saklawana, ing hanggang pibandyan keti sulit. Manintun niya mong manintun, ketang kapanyang kanan, king ulina ning sariling pakinabang. King era kamalayan, dakal ingati yung mapipinsala.
Nung datang man, ing siwala na nitang Diyos, ing kayang kaparalanan, banting upayang ing tao, mayagyagya, migising niya, ing may sabing kalamidad. Nung datang yaking tao, mayayakit mo naman itang kalingas-ngasan. Mayayakit ing takot. Mayayakit detang tunay magobra ampon maniwala ingatin lang katatagan. Dapat detang alang pamangilala tunay lang magigising king malambat dang pangatudtud king karelang pagkeran. Uli na pablas ang alang kapanwalan, alang kamalayan, karingamano ning Diyos. Ingamano ning Diyos iti metong yang api, ababye-bye kekongan. Ingamano na ning Diyos metong yang siwala. Amalyaring munye katatagan kapag sulungan kingke kayong kasalpantayanan. Kinguli na niting, ing sabla at insanang kagalangan. Kaingatan, disiplina, king nanumang bagay ake kayong gagalawan. Lalo na king panahon na iti lawan nyo at batsawan nyo. Ing masasabing sindak, bansa laban king bansa, ing kaguluan elalati. Mialiwang aske ama kamuyot dake ning yato ingati yung makalagana. Mialiwang kalamidad sakuna disgrasya ingalang tuknang abatsawan. Makanyan mo naman, nung datang ingaldo, alang pader ang itutumpak ay malasak. Teti mapilan lamang, karing siwala ning Diyos, kaparalanan, baning tao tunay ang nagising. Kinguli na niti, maglame kayo, magsadya kayo, epaypirayit kayo. Banten yung ingbalang sarili yun. Sana susuko ingbalang metong king adowaldo, subok o labanan ning kekong biye. Uling keti sulip, ing tutong labanan, labanan king marawa, ampon mayap. Dakalare tingati yung susuyo. Masusubok, dapat ilangan. Magtagumpe, at miyabiyeya ing lagyong kaligtasan. Kinguli na niti, pakikuwanan nyo, ing batas na ning Diyos, manatili yang ganap, karing balang puso yun.
Eking salita ampong nga manong karinye mo kakilala. Nune patutuwan niyo, ing balang nga manong ating katawan kinguli na ning mayap yung dapat. Kinguli na niti, sablang talasuyo na nitang Diyos. Bugbog na kayo kareti nga man, paulit-ulit sa sabyan. Ipaga na ka, nung nanula ring bagay daratang. Maging mapagmasid kayo. Maingat, lalo na karing balang pasbulan. Mikakaulan kayo, mipagmalasakit, misasan meto. Detang ati yung mamitbit kainan, kay kayo lang bitbitan, at kay kayo lang pasiknangan. Ding kapatad yung manandaman, walat kilobna ning ati yung ampunan. Eyo kakalingwan. Yabeyo kingke kayong karalungan. Kinguli na niti, ing tinape ning biye ke kayong miyapagya. Tinapeng alang lebadura. Amano ning Diyos, ababiye ke kongan. Nung itiyang ke kayo nga sumpungan nampong nasimpan, karing ke kayong dapukanan. Nanong takot yung, datang man ing maragol, ay albog. Masikan na hangin, tornado, o mesabing lindol. Nung atin ng matibe kasalpantayan, atin ng kong lagyong kaligtasan. Kinguli na niti, maging komportable kayo. Dakalpang ati yung daratang akalamidad ke kongan. Mayakit pasibay, ing maragol layalbog. Ing maragol alulam, kambe nitang masikan na yangin. Dakal itang ati yung mabatyo, pasibayo. Ing tangis at dusa laganap iya. Antila mong kalat apelisan. Kinguli na niti, maglami kayo. Magsadya kayo. Maging dingke kayong tanaman, kingke kayong ranglayan, ing sana alang miapektuan. Nanuman ke kayong kabiyayan, manatiling ating katatagan. Kinguli na niti, ilang kabiasnan lugod, ampon pa magaral amiya pagke kayo. Kailangan ing manakit kayong makapagmulala. Bayo kayong maniwala. Ngunit ngeni pa, ilokasyon na itang matuwang baluti at isulod yung itang gayak ng Kristo. Pakatanda na nyo,
nung nanong tenamyon, itiyang pupulan. Pasibayo, ilang lugod ang ponsaw, kekongan. Ing siwala na ning Diyos, ke kayuyang pakiramdaman. Ke kayuyang kilalanan, ingatan, ampon, igalang, ing sabla ng kautusan. King lugod ang ponsaup na nitang Diyos at ing patnubena ning Espiritu'y Santo, lakwan din na kayo. Una po, ibigay po natin ang pasalamat po natin sa ating Panginoon. Pagkakaloob na biyaya sa atin, isa na po yung ating kalakasan na tayo po ay binigyan
ng lakas upang tayo po ay tungkulin sa umagang ito. So yung pong ating naging tema po, tinig ng Diyos, ay naaayag sa kalikasan. So yung pong ating pinaka-speaker yata, si Brother, okay, kayo po ang speaker ngayon, no? Okay, si Brother Angel po ang pinaka-speaker po ngayon kasi yung tinext po sa akin ay iba pala. Kaya po ako tumayo. So, unahin na po natin si Brother Angel po. Dakal po salamat king Diyos. Mo pong boses na ng Diyos nung itamong pakikinggan natin ay marahil magkaroon na po tayo ng takot kung tinatanggap po natin ayon sa sinabi na banal na batlaya na sumunod po tayo sa ating Panginoong Yesus. Yun po ang kanyang mga salita. Noon at ngayon, ang Diyos po ay parehas din. Dahil po nakaugnay sa ating tema, ang Diyos kahapon ay wala pong kakaiba. Magkaisa lamang po. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, marami naman po tayong dapat pwedeng magpatotoo sa araw pong ito dahil ito'y malaya po tayong mag-aral ayon po sa salita ng Diyos. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, hindi ko naman po maubos ang oras dahil po dito sa Sibol, minsan po pagka mahaba po yung oras na nagsasalita dito, yung minsan natatakot. Yung iba naman po matapang makinig. Do po. Kaya mga kapatid, ang tema po natin ngayon nakasaad na po, tinig ng Diyos ay nahahayag sa kalikasan. Ang sabi ko po, ang Diyos kahapon at ngayon parehas din. That time po, panahon po ni Moises sa bayan ng Diyos. Alin po ang bayan ng Diyos? Ang tunay pong bayan ng Diyos noon, ang bayan ng Israel, ano po. Pero ngayon po dahil sa ating pagtawag ng banal na Espiritu sa atin bilang Espiritismo, hindi po katulad ng tao noon at saka yung mga tao ngayon. Pero ang Diyos po, katulad noon at hanggang ngayon, tao lamang po ang may kaibaan. Ang mga tao po noon, siguro po, nakikita natin sa Ten Commandments, ano po, mga pasaway po sila. Alam po ninyo mga kapatid, napakaganda po ng mga plano ng Diyos noon sa mga taong bayan ng Israel. Upang makamtan lamang po ng Diyos ay maging isang kayamanan ng Diyos ang mga tao doon. Pero dahil sa kanilang katigasan, sila po'y nagpapasaway. Samantalang ang tinig ng Diyos ipinaparatang po sa kanila noon. May iba-iba pong pagsubok na dumadanas sa kanila para lamang po sila magkaroon ng takot. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, basahin po natin ang tema at upang ito ay makadagdag ng kaalaman sa atin para po tayo lalong magiging matatag. Sabi po sa 22, dito po sa Deuteronomio 22 po hanggang 24 na po. Ang mga salitang ito ay sinasalita ng Panginoon sa buong kapisanan ninyo sa bundok mula sa gitna ng apoy, sa ulap at sa salimuot na kadiliman ng malalakas na tinig at hindi na niya dinagdagan pa at kanyang isinulat sa 2 tapyas na bato at ibinigay sa akin.
Ang tumanggap po doon si Moises, alam po natin, yung 2 tapyas na bato, para po yun ay may hayag sa mga Israelitas sa bayan ng Diyos. Ang tapyas na bato, ayun po ang nagpapatunay na kautusan na dala po ni Moises na galing sa Diyos. Dito po sa 23, at nangyari, nang inyong marinig ang tinig mula sa gitna ng kadiliman, yun po dahil yung tinig po yun sa pamagitan po ng Diyos dahil pasaway nga po sila. Nasa kadiliman po sila, nasa paggawang kasalanan. Kaya po pinarinig ng Diyos ang kanyang tinig. Nang inyong marinig ang tinig mula sa gitna ng kadiliman, samantalang ang bundok ay nagliliyab sa apoy, ay lumapit kayo sa akin sa makatuwid bagay ang lahat ng mga pangulo sa inyong mga lipi at ang inyong mga matatanda. Kasi po noon, ay alam po natin, noong panahon po ni Moises, binigyan din po ng mga pangulo. Hindi naman po lahat masakupan ni Moises dahil po nahirapan po siya ano po. Katulad din po natin ngayon, mayroon pong mamuntukan, mayroon pong opisyalis. Ano po? Kaya po, noon, may kakaiban po, may kakaibaan at saka ngayon. Dito po sa 24, para po matapos po natin ang referensya. At inyong sinabi, narito, ipinakita sa amin ng Panginoon nating Diyos ang kanyang kalwalatian at ang kanyang kadakilaan, at aming narinig ang kanyang tinig mula sa gitna ng apoy. Aming nakita sa araw na ito, ang Diyos ay nakikipag-usap sa tao at siya'y buhay. Hanggang ngayon naman po, buhay ang Diyos dahil po sa ating paniniwala. Kapatid ko po sa pananampalataya, ito po'y nangyari nung panahon na yon dahil po sa malaki ang pagmamahal ng Diyos, dahil po mahalaga sa Diyos ang mga tao. Yun po'y ang hibig ng Diyos, ang mga tao noon ay sila'y maging yaman niya at magkaroon po ng takot para po sa kanyang paraan na kanyang plano para po madulutan ng mabubuting kinabukasan ang kanyang mga anak. Kaya po ang laki ng pasensya ng Diyos noon at hanggang ngayon po. Basahin po natin yung Exodo, dito po sa Exodo 19:5 po. Para po, may ano ko lamang po sinasabi ko, talaga po nakasaad. Kaya't ngayon, sabi po, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan ng mga kayamanan nga kayo sa akin. Nahigit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Sa makatuwid po, ang Diyos po sa kanya lahat, ang lupa at langit. Wala po tayong pag-aari. Iyon po ang paraan ng Diyos. Yun po ang kanyang mga plano. Para lamang po tayo'y dulutan ng mabuti. Para lamang po tayo'y mapa sa Kanya. Hindi po tayo mapa sa tao. Yung mapapa sa tao po, ay hindi po mapapa sa Kanya. Yun po ay sumusuway sa tinig ng Diyos sa Kanyang salita. Inahayag po niya ng Diyos ang kapayapaan, ang kaligtasan, upang sa ikabubuti ng lahat. Kaya mga kapatid ko po, noon at ngayon talagang magkakaiba. At narinig po natin kanina, ang Santo, kung ano po ang kanyang sinasabi. Kung tayo po daw ay nahihirapan, iba't ibang pagsubok na dumadalo sa atin na hindi natin makayanan, ang katuruan po ng Banal na Santo sa atin, ay lumapit po daw tayo sa Panginoon upang tayo ay magkaroon ng
kapahingahan. Bago pa po ituloy ang ating pag-aaral, basahin po natin sa Mateo po 11:28 para po ating maliwanagan ang sinabi ng banal na Espiritu. Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatan ng luba, at kayo'y aking papagpahingahin, sabi po niya. Tuloy po natin sa 29 para po makakumpleto. Basahin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Yun po, binigyan na po tayong katuruan para po tayo'y matuto. Kaya yung hindi pa po sapat ang kanilang pananampalataya, dyan po makikita ang katotohanan para po maging sakdal, lumapit sa Diyos, para po tayo'y hindi mapahamak. Yung binasa ko pong referensya kanina, yun po ay napakahalaga. Kaya po mga kapatid ko po sa pananampalataya, kailangan po natin ito'y pag-ingatan para po tayo'y magkaroon ng takot. Ito po ay utos din ng ating Panginoon. Kaya po noon yung 2 tapos na bato, yun po ay kautusan. Kaya kung magbasa po tayo dito sa may kung ano po ang itinuturo ng nakasulat sa atin na banal na aklat, basahin po natin sa Deuteronomio 6:2 po. Doon po natin ilagay na ikaw ay matakot sa Panginoon mong Diyos, na inyong ingatan ang lahat niyang mga palutuntunan at ang kanyang mga utos na aking inuutos sa iyo at sa inyong anak, at sa anak ng iyong anak sa lahat ng araw ng iyong buhay, at upang ang inyong mga araw ay lumawig. Tignan mo po ang kautusan ng Diyos na itinuturo sa atin. Kaya minsan sabihin ng tao, mahirap po daw gawin ito. Mahirap po yun kung sumasagi ang pita ng laman sa atin. Kung yun naman po ay ating kalimutan, ay marahil po patay natin ang gawa ng laman, wala pong mahirap sa kagustuhan ng Panginoon. Wala naman po tayong magagawa kahit po anong ating gawin natin, dahil po siya po ang may likha sa atin. Sa kanya lang po, sa kanya po lahat ang karangalan, sa kanya po lahat, wala po tayong pag-aari. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, ito po ay totoong sinasabi ko para lamang po sa ating kabutihan, para lamang po makapiling tayo ng Diyos at makakasama niya. Mahaba-haba po ang aking babasahin, kahit po ito ay aking paralan lang, meron na po tayong napikap sa banal na utos ng Diyos. Dito po tayo sa Jeremias po, 32 po. Basahin po natin. Chapter 32, versikulo 38 po. Dagusan niya po ang gayang 42. At sila'y magiging aking bayan. Yun po isang plano na ng Diyos yan noon. Ito pong ating tinatalakay na ito, panahon pa po ni Moises, yung mga tao noon. Wala pa po tayo sa New Testament sa ating pag-aaral sa pamagitan po ng ating Panginoon Yesus. Sabi po, at sila'y magiging aking bayan at ako'y magiging kanilang Diyos. Yun po ang gusto ng Diyos noon. Kasi po, maraming taong hindi nakakakilala sa Diyos noon. Halos karamihan po. Tuloy po natin. At bibigyan ko sila ng isang puso at ng isang daan. Yung daan po yung daan para sa ikasusulong ng tao. Upang sila'y matakot sa akin, magpakailanman, sa ikabubuti nila at ng kanilang mga anak pagkamatay nila.
Tuloy po natin. Sa 40 po. Ayun po ang kanyang mga plano. Kaya hindi po tayo nagkamali. Pwede po natin sabihin, ang lahat po nangyayari dito, tulad po ng mga kalamidad na lumilitaw na yan, para lamang po tayo, ang tao magkaroon ng takot at lumapit sa Diyos. Para lamang po tayo maging kanyang kayamanan. Huwag po nating isipin, sabi ng banal na Batlaya, yung pairal natin yung ating sariling kalooban. Pupwede po yun sa tao lamang. Pagdating sa Diyos, hindi po pupwede. Dahil po ang ibig ng Diyos, sarili niyang kalooban ang ating susundin. Kaya po malawak po ang ating pag-aaral. Sa 40 po, at ako'y nakikipagtipan ng walang hanggan sa kanila na hindi ako iiwalay sa kanila upang gawan ko sila ng mabuti at sisidlang ko sa puso ng takot sa akin upang uwag silang magsihiwalay sa akin. Napakalinaw po. Isa pa rin po ang patotoo. Ang plano ng Diyos, siya lamang po ang nakakaalam sa lahat ng bagay. Ibalik po natin sa Jeremias 29:11 po. Sabi nga po ng banal na Batlaya, bugbog na po tayo sa kakarinig sa salita ng Diyos. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo. Sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Ayun po ang pinakamahalaga. Pinakamahalaga po yung huling wakas. Dahil po pag wala na po ang tao sa ibabaw ng mundo, doon po tayo mahatulan. Ang uling wakas na dinudulot sa atin, yung buhay na walang hanggan. Dapat po nating masibang ating espiritong ibinigay sa atin ng Diyos. Ang katawang lamang po, uuwi lang yan sa lupa. Ang mahalaga po yung espiritong binigay sa atin. Pansamantala, ginagamit po natin ang katawang lupang ito upang may hayag natin ang katotohanan, mabigyan po natin kalugod-lugod ang Diyos sa pamamarahang mabubuting asal, mabubuting gawa. Yun po ang gusto ng Diyos na dapat po nating lakaran. Kaya mga kapatid, dahil po marami pa po dapat magsasalita bago po ako magtapos, lahat po ng ating mga layunin, ipagkatiwala po natin sa Diyos, huwag po yung ating mga sariling gawa. Sariling kalooban ng Diyos. Dahil po, kapag po tayo'y dumikit sa Panginoon, ay tiyak po nakasaad, tayo po'y magtatagumpay. Basahin po natin sa Kawikaan 16:3 po. Yun po ang katotohanan. Sabi po dito, pagkaigi nga, magtamo ng kanunong, Kawikaan, hindi po. Sa Kawikaan po. Kawikaan 16:3 po. Chapter 16, verse 3. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa. Yan po, tinuturo na ng banal na aklat. At ang inyong mga panukala ay matatatag. Yan lamang po. At muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Karunungan at pag-ibig sa labas ng kawang gawain walang kaligtasan. Una po sa ating Panginoon, sa lahat ng mga magulang at sa lahat ng kabataan na naririto, isang magandang umaga po sa ating lahat. Sadya pong napakahirap talagang magsalita sa inyong mga harapan dahil po hindi po ito kamukha sa pag-awit kasi po dito po kahit sanay na po kaming umarap sa maraming tao, pero pagdating po sa pagsasalita sa ganitong kabagayan, sadya pong napakahirap. Dahil po,
before po namin na ilabas ang bawat salita, dapat po kailangan munang isipin at bigyan ng katawan. Kasi po, mahirap pong husgahan ng mga ibang tao. Dahil sasabihin po nila minsan, ang galing niyang magsalita pag sa loob ng sentro. Bagkus pag nasa labas na siya, sobrang taliwas ang kanyang pag-uugali. Ang tema po natin ngayon ay ang tinig ng Diyos ay nahayag sa kalikasan. Nabasa na po ng ating magulang ang sitas na naibigay ngayon. Narinig po natin ang banal na batlaya kanina na sa sobrang katalinuhan at kasakriman ng mga ibang tao, nakikita na po natin ang mga nagiging resulta ngayon. Nagkakaroon po ng mga kalamidad na maraming tao ang naapektuhan. Nakikita po natin sa news, sa bansang Japan na marami pong tao ang namatay dahil po sa baha at sa flash flood. And bakit po nangyayari yon? Sino pong may sala? Ang Panginoon po ba? O tayong mga tao? Siguro po tayong mga tao. Tayo pong mga tao ang may kasalanan, bakit po nangyayari ang mga kalamidad ngayon? Kasi po, nangyayari po ang lahat ng bagay, hindi po ito by chance. Ito po ay by choice. Pag sinabi pong by choice, ito po ay kagustuhan at desisyon sa ating mga tao. Tama po ba yon? Nangyayari po yon dahil sa kagustuhan. Example po sa amin pong mga kabataan. Pag sinabihan po kami ng aming mga magulang na mag-attend kayo ng inyong kapulungan every Sunday. Dahil po yung, di ko nang po lalahatin, pero masakit pong tanggapin talaga yung katotohanan. Di po ba? Minsan po sa mga ibang kabataan, sinabihin na po sila na mag-attend ng pulong, pero pinipili pa rin po nilang pumunta sa ibang lugar. After po nun, sa hindi po natin inaasahan, meron pong mangyayari na masama. Yun po yung tinatawag na by choice. Kasi po hindi po sila sumusunod sa kanilang mga magulang. Tama po ba? And kaya po lagi namin sinasabi sa mga kapatid naming mga kayanakan na habang meron pa po silang time para tumupad at gumawa sa kanilang mga katungkulin, gawin na po nila habang meron pa po silang time. Kasi po kami pong mga nagtatrabaho na kahit gustong-gusto po namin makapag-attend ng mga sabat, sobrang mahirap po. Kasi po, iba po yung meron po kaming mga boss na sinusunod. Kaya sobrang mahirap. Kaya sobrang ako po yung nagagalak at natutuwa na naka-attend na naman ng kapulungan at para gawin yung aming mga banal na tungkulin. Narinig din po natin na sabi po ng banal na batlaya, marami na pong aral na dumating sa atin. Bakit po ba paulit-ulit? Yung po kasing mga iba, sinasabi po na paulit-ulit na lang po yung mga ibang rebelada. Bakit po ba paulit-ulit? Kasi po, sa atin po kasi, dahil likas po yung makakalimutin, nakakalimutan po natin yung mga aral na binibigay po ng mga banal na batlaya sa atin. Kaya po, sana po, kahit paunti-unti lang, kahit dandahan lang, sana po yung ating mga lalagyan, hindi po ito butas. Sana po meron pong naitatanim sa ating mga puso at kaisipan. And, sabi pa po niya kanina na tumawag daw po tayo at tayo magbibigyan. At naniniwala din po ako na hindi lahat po ng tumatawag. Sabi po kayong Kapampangan, nalinang po itang eganaganang mamawos ginu-ginu. May pakibatan po. And lagi po natin tandahan na kung ano po yung ginawa po natin at itinanim dito sa ating mundong ginagalawan, ganun din na rin po natin ginawa sa ating Panginoon yon. Kahit maliit po na bagay, pero sa ating Panginoon po, sobrang malaki na po yon. And sana po, wag po natin husgahan
ang mga kapwa po natin na tao. Kasi po yung iba po sa atin mahilig pong mangusga. Gaya po ng sinasabi nila na yung pong lahat ng mga nakayuko ngayon ay natutulog na. Hindi po ganon. Ang alam ko po, ang lahat po ng nakayuko ay nagre-ready na. Alam ko po silang lahat ngayon ay nagsasadya na para makapagbigay at makapag-share ng mga kaalaman at pag-aaral dito po sa ating pananampalataya. Muli, magandang umaga po sa ating lahat. Ibig mong sabihin yan, marami po yung nagre-ready. Kasi po maraming nakayuko eh. At magandang umaga po sa ating lahat. At araw na naman po ng Sabat para purihin po natin at sambahin ang ating Panginoon Jesus, ang ating Panginoong Diyos. At narinig po natin yung mensahe ng banal na Batlayan ng Hello. At maganda po yung mga binanggit niya at binigay po na aral sa atin sa umaga na ito. At paulit-ulit nga rin po. At lagi po nating naririnig yung mga aral na yun. Sapagkat po kasi sa tao normal na po yung makakalimutin siya eh. Kung minsan ho, paglabas ho natin dito kung ano po yung narinig natin dito maya-maya lang nakakalimutin na. Kaya pilit pong ipinahayag sa atin ng Panginoon ng paulit-ulit na aral. At maganda po yung tema natin sa umagang ito. Tinig ng Diyos ay nahahayag sa kalikasan. At alam niyo po, ginamit ng Panginoong Diyos ang kalikasan upang pakinggan ang kanyang tinig. Sapagkat ang tao po ay lubhang inabuso ang kanyang kalayaan. Kaya hindi po natin masisisi ang Panginoon kung gagamit po siya ng dahas sa atin. Ginagamit niya po ang kalikasan upang gisingin niya po ang mga tao na natutulog o namumuhay sa kasamaan. Basahin po natin dito kung ano yung mga kalikasan na ginagamit ng ating Panginoon. Dito po sa Awit, Kapitulo 18, versikulo 13. Mali po yata. Nawala po. Awit 18:14. Ito. Ang Panginoon naman ay kumulog sa mga langit at pinutunog ng kataas-taasan ng kanyang tinig, mga granizo at mga bagang apoy. Isunod po natin sa 29 versikulo 3. Ang tinig ng Panginoon ay nasa ibabaw ng tubig. Ang Diyos ng kalwalhatihan ay kumukulog. Sa makatwid bagay ang Panginoon sa ibabaw ng maraming tubig. Idiretso po natin sa 7:8. Humahawin ng liyab ng apoy ang tinig ng Panginoon. Niyayanig ng tinig ng Panginoon ang ilang. Niyayanig ng Panginoon ang ilang ng Kades. So, yung mga nakikita ho nating mga sakuna at kalamidad na nararanasan natin sa mga panahon ito, pampagising ho sa atin yun. Sapagkat lubhang namumuhay na yung ibang tao sa kasamaan. Alam niyo po, napakahirap ngayon ng buhay sapagkat kung gagabihin ka ngayon sa kalsada o sa daan, parang hindi po safe yung ating pakiramdam. Lalong-lalo na po sa ating mga kababaihan, sa inyong mga kababaihan. Kaya ho, ang tao, nagiging makalimutin, ang sarili na niyang mga batas ang kanyang ginagawa. Wala na hong takot sa ating Panginoon. Kaya kung minsan, sabi nga ng kabataan na nagsalita kanina, kung minsan, tao na po ang pumipili sa kanyang buhay, sa mga kanyang lalakarin sa buhay. Nawawala na ho yung pagiging matatakotin po natin sa Panginoon. Nakakalimutan ho natin
nagiging pasaway na ho tayo kung minsan. Kapag ho, yung ating mga sariling adhikain, ang ating pong pinakikinggan. Kapag wala na ho sa buhay natin ang Panginoon, nakagawa na ho tayo ng hindi karapat-dapat. Kaya nga po, ang tinig ng Panginoon ay lagi pong sinasabi sa atin. Lagi ho tayong kinakausap. Bakit po? Kasi po wala na ho tayong takot. Bakit po napakahalaga po sa atin ang tinig ng Panginoon? Bakit po mahalaga sa atin na pakinggan ng kanyang tinig? O bakit po kailangan gamitin niya ang kalikasan para ang tao ay pakinggan ng kanyang mga tinig? Dito po sa Deuteronomio 13:4, ganito po ang nasusulat. Kayo'y lalakad ayon sa Panginoon ninyong Diyos at matatakot sa Kanya at gaganap ng Kanyang mga utos at susunod sa Kanyang tinig at maglilingkod sa Kanya at lalakip sa Kanya. Ito po pala yung Kanyang gustong ipahayag sa atin upang magkaroon po tayo ng takot sa Kanya, upang ang Kanyang mga utos ay ating gagampanin. Kasi po, nakakalimutan natin kung minsan ang mga utos niya na dapat nating sundin. Kung minsan, sariling lakad na po natin ang ating ginagawa. At kung minsan, nakakalimutan na rin po nating maglingkod sa Kanya. Kung minsan nga po, isang araw lang po sa isang linggo, kung minsan ninanakaw pa natin sa Kanya yung isang Sabat. Kaya po, pilit po niyang pinapaalala sa atin upang magkaroon tayo ng takot sa Kanya. Alam niyo po, mapalad po tayo kapag pinakinggan po natin ang Kanyang tinig. Pag yung mga Kanyang sinasamo sa atin, Kanyang mga utos ay ating sinunod. Dito po sa Deuteronomio 28:2, ganito po ang nasusulat. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Yun po pala ang mangyayari sa atin. Darating po pala ang mga pagpapaala sa ating buhay. Kapag po ating dininig ang Kanyang mga tinig, ating sinunod ang Kanyang mga utos. Kaya ho, sabi natin po rin Kapampangan, kung naano po kaning tena mo, yan pupulan mo. So, kung nakikita po ng ating Panginoon na pinakikinggan natin yung Kanyang mga tinig, ginagawa natin ang Kanyang mga utos, darating po pala yung pagpapala sa ating buhay, mga blessings. So, ipagpasalamat po natin yun sa ating buhay. In every action na gagawin natin, meron pong kalakip na kabayaran yan. So, kung gagawa kang marok, kabayaran na po yan, marok. Nung tatanam kang mayap, kabayaran na po yan, mayap. So, deta mo po, mayap, payabak po. Medyo magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa bagay, malakas naman ang boses ko. Parang nakarami tayo ngayon, opo. Yung mga speaker natin. Nagtipid po sa oras, no po, para mabigyan ng ibang pagkakataon ng mga kapatid natin. At narinig po natin ang mga kapatid natin kung saan po ay tinalakay nila ang ating paksa o tema, na ang tema po natin ay ano bang tema natin? Ito po, ang tinig ng Diyos ay nahahayag sa kalikasan. Mga kapatid, noong unang panahon, iba po ang sistema noon, kagaya po ngayon, no? Hindi kagaya na ngayon. Noon po ng panahon ni Moises, ay nakakausap po nila ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng tinig, no po. At kung ano po ang kanyang gustong ipagawa sa mga tao noon, ay siya mismo ang naririnig nila. Hindi po kagaya ngayon, hindi natin naririnig.
kundi ay gumagamit tayo ng mga banal na espiritu kung saan sila ang nagbabalita sa atin. No po. Alam niyo po, gayon din si Samuel nung kapanahunan niya ay gayon din ang ginawa ng Diyos, ay narinig niya ang boses ng Diyos, pero nung una hindi po naniwala. Basahin po natin sa unang Samuel Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 10. May sinasabi po nung kapanahunan ni Samuel, no po, hindi rin niya, sa pamamagitan ng boses ng Diyos, hindi agad naniwala, no po. Basahin po natin sa unang Samuel 3:1 hanggang 10. At ang batang si Samuel ay nangangasiwa sa Panginoon sa harap ni Heli. At ang salita ng Panginoon ay mahalaga noong mga araw na yon. Walang hayag na pangitahin, no po. So ang mga kapatid, ang mga salita ng Panginoon ay mahalaga noon dahil sa pamamagitan ng pangitahin, kumisan dinadala niya yung mga tinig ng Diyos, no po, sa dos. At nangyari ng panahon na yon, nang si Eli ay naiga sa kanyang dako, ang kanyang mga matay nagpasimulang lumabo na siya hindi nakakita. 3. Narito ako sapagkat tinawag mo ako. At ang kanyang sinabi, hindi ako tumawag. Maiga ka uli at siya'y yumahon at naiga. So naghalinlangan po si Samuel. Akala niya si Eli ang kinakausap niya, no po. Ang naririnig niya. At says, at tumawag pa uli ang Panginoon, Samuel, at bumangon si Samuel at naparoon kay Heli. At nagsabi, narito ako, sapagkat ako'y tinawag mo. At siya'y tumagot, hindi ako tumawag, anak ko, maiga ka uli. So kala niya po, si Eli ang kumakausap sa kanya o tumatawag sa kanya. 7. Hindi pa nga nakikilala ni Samuel ang Panginoon o ang salita man ng Panginoon ay nahayag pa sa kanya. So nang panahon pong yun, dahil sa kanyang kamusmusan, hindi pa niya nakikilala, no, ang mga salita ng Diyos. Kaya si Samuel po ay nag-aalinlangan. Sa 8. At tinawag uli ng Panginoon na ikatlo, at siya'y bumangon at naparoon kay Heli at nagsabi, narito ako sapagkat ako iyong tinawag, at nahalata ni Heli na tinatawag ng Panginoong Diyos ang bata. So, tinawag uli siya. So, kala niya si Eli pa rin tumatawag. Pero si Eli po ay nakalata na ang Diyos ang kanyang kausap. Sa 9. Kaya sinabi ni Eli kay Samuel, yumawon ka, maiga ka, at mangyayari na kung tatawagin ka niya ay iyong sasabihin, magsalita ka, Panginoon, sapagkat dinidirig ng iyong lingkod sa gayon na yumawon si Samuel at naiga sa kanyang dako. 10. At ang Panginoon ay naparoon at tumayo at tumawag gaya ng huna, Samuel, Samuel. Nang magkagayon sinabi ni Samuel, magsalita ka sapagkat dinirinig ng iyong lingkod. So nung una po, si Samuel hindi nagtataka siya, no, dahil ang Panginoong Diyos ay naririnig niya sa pamamagitan ng tinig, no po. Kung saan kinakausap niya na may ibig siyang iutos sa kanya at ibig sabihin sa kanya. Pero dahil po sa panahon na yun, si Samuel ay hindi pa ganap ang kanyang paniniwala, hindi pa niya alam ang mga
turo o mga salita ng Diyos, kaya siya po na naglalangan. Gayun din po si Gideon ng Israel, ganun din po ang nangyari, no po. Kinakausap din siya ng Panginoon, pero siya rin ay naghahalinlangan. Basahin po natin sa Ukom 6:17 hanggang 22. Sabi niya po kay Gideon, at sinabi niya sa kanya, kung gayon nakasumpong ako ng biyaya sa inyong paningin, ay bigyan mo nga ako ng isang tanda na ikaw ang nagkikipag-usap sa akin. So si Gideon po ay umingi pa rin ng tanda na talagang ang Panginoon ang kanyang naririnig at nakakausap. So 18, isinasamo ko sa iyo na huwag kang umalis dito hanggang sa ako'y paparito sa iyo at ilalabas ko ang aking handog at ilapag ko sa harap mo, at kanyang sinabi, ako'y mag-iintay hanggang sa ikaw ay bumalik. 19. At si Gideon ay pumasok at naglutong madali ng isang anak ng kambing at isang panang harina ng mga munting tinapay na walang lebadura, at inilagay ang karne sa isang buslo, at kanyang nilagay ang sabaw sa isang palyok, at inilabas sa kanya sa ilalim ng ensina at hinihain. 20. At sinabi ng anghel ng Diyos sa kanya, kunin mo ang karne at mga munting tinapay na walang lebadura at ipatong mo sa batong ito, at ibinuhos mo ang sabaw, at kanyang ginawang gayon. 21. Nang magkagayon, inunat ng anghel ang Panginoon ang dulo ng tungkod na nasa kanyang kamay, at sinalang ang karne at ang mga munting tinapay na walang lebadura, at napailang lang ang apoy sa bato, at pinugnaw ang karne at mga munting tinapay na walang lebadura, at ang anghel ng Panginoon ay nawala sa kanyang paningin. So, ganun po ang nangyari, mga kapatid. At 22. At nakitig ni Gideon na siya ang anghel ng Panginoon, at sinabi ni Gideon, Aba, O Panginoong Diyos, sapagkat aking nakita ang anghel ng Panginoon sa mukhahan. So mga kapatid, ito po ay palatandaan na kung paano ang Panginoong Diyos ay kinakausap niya ang mga tao noon, po. Kung saan direkta pong nakakausap at naririnig ng mga tao noon ang tinig ng Panginoong Diyos. So ngayon pong panahon na ito, mga kapatid, hindi po iba na ang ating, kagaya rin sinabi ng ating kapatid na ang Panginoon noon at saka Panginoon gayon din, pareho lang po. Pero iba na ang ating mga sistema, po. Ngayon po ay hindi natin nakakausap ang Panginoon, pero mayroon siya mga tubod na mga angeles para magturo at magbigay ng mga payo sa atin at mga paalala para sa ating mga para hindi tayo po maligaw ng landas sa ating mga tungkulin. Kagaya po, sabi ng Banal na Batlaya kanina, ang dala po niyang pamati sa atin, napakaganda po yung pamating dinala niya. Sabi niya, ang tinig ng Diyos ay kanyang pinaririnig sa mga taong kanyang mga anak, upang hindi makalimutan o yung mga nakakalimot ay hindi malimutan ang Diyos, po. Kaya sabi niya mayroong dinadalang mga kalamidad, po. Mga nakikita natin ngayon sa ating kapaligiran. Ito po ay tinig ng Diyos, sabi ng banal na Batlaya kanina. Kung saan po ay ating mga nakikita po ang panahon ngayon para yung mga kapatid nating nakakalimot at hindi naniniwala sa Panginoong Diyos ay kanyang tinatawag sa pamagitan ng mga kalamidad, po. Tignan niyo po ang nangyayari. Alam niyo po pag ang isang lugar ay nagkaroon ng kalamidad,
ang lahat ng mga tao ay karamihan po ay tumatawag sa Panginoon, no po. Kasi ang tao pag hindi nakakita ng mga kalamidad, kumisan hindi pinapansin, no po. Kumisan ang Sabat ay hindi man nila ibinibigay sa Panginoon Diyos, no po. Hindi nila ginagawa ang tungkulin para isang Sabat lang para purihin Diyos, hindi na po nila ginagawa. Pero pag nagkaroon po ng kalamidad, no po mga kapatid, siguradong kung hindi man 100% na nakikita natin ng mga kapatid na nagsisimba, no po, baka almost mga 90% no po, nakikita natin na lahat ng mga nananampalataya o hindi man nananampalataya ay nagsisimba pag nakakita sila ng mga kalamidad o nangyayaring kalamidad sa kanilang lugar. Yan po ang sabi ng Banal na Batlaya sa atin. Ito po ay pantawag at pahalala na para hindi tayo makalimot sa mga tungkulin na inahatang sa atin ng Panginoong Diyos. Kaya sa ating mga kapatid, wag na nating hintayin ang mga kalamidad, wag na nating pansinin ang mga kalamidad, kundi lagi nating gawin ang mga tungkulin, no po, para maiwasan po natin. Dahil po ay ito ay turo ng mga batlaya sa atin na sabi nga niya, ang darating pang kalamidad sa ating darating na panahon, no po, talagang nakikita po natin, hindi lang dito sa Pilipinas, nakikita natin ang napakaraming nakakawawang mga tao na dahil sa kalamidad po ay nangangamatay. So mapalad po tayo dahil tayo ay palaging nasusubaybayan ng mga batlaya kung paano po tayo gumawa at anong kaparaanan ang dapat nating gawin para po ay maiwasan natin ang mga dumarating na pagsubok sa ating buhay, no po. Dahil sabi nga, ang pagsubok ay laging nasa tabi natin dahil dito po ay nakikilala ang ating katatagan at paniniwala sa Panginoon. At muli, magandang umaga po sa ating lahat. Marami pong salamat sa ating pong mga kapatid na nakapagbigay po ng mensahe sa umagang ito. Ito po yung ating pag-aaralan po. Sana po sa ating mga taong may paniniwala na ay wag na ho nating ayaan na dumating sa atin to o gisingin pa tayo ng isang nakakatakot na pagtawag sa atin. Kaya po itong mga bagay na ito ay sinabi sa atin ng Diyos upang tayo nga po ay lalong maging masipag, no? Pero doon po sa taong may naitanim na pag-aaral, sana po ay wag na ho nating ayaan na makakita po tayo ng kakaibang o intayin pa natin yung mga pagsubok na hindi po natin inaasaan. So, nung sabi po ng banal na Espiritu, bigla pong pumasok sa akin, yung pong sabi niya dito sa Kapampangan po, kalamidad na maragul lulam, kambening masika na angin ing tangis, dusa, ne po. So, biring sabyan, amika ating pagsubok datang, ne po. Na itamo po ayasaan, itamo asaan. So, mig-feedback ya po na ako itang milyari king late. So, reta po nga kapatad tamo ka rin, muling malapit laking dagat, anyang mika maragula danum o bagyo. So, nano pong milyari ka rin nepo. Na po karakal taong mete may disgrasya na nung minsan tanala mo po, danala mo po ketang mas
ilangan po dala minsanan. So, ing pungan ti kaniting magaganap antimong antikanining krisis. Anong minsan po, ing tao mo rin ing gagawa. Minsan, huling ing kalikasan, tayo po rirespetuan mo naman, although atsupungan yan, nanuman po ing atsyong makapanatiliken, amela lang akalupa tamo, kailangan tamo pong respetuan. In nature, so, nung nanuya po ita, may pwedeng taginan. Po, minsan po, kalupa na, ring sinabi da, ring tinubod o tinubod. Deng biyasa, nung minsan, ing bundok, patagan de. Deng biyasa, nung minsan, ing bundok, kalbuan de. So, biring sabihan, po normal, po likas, po, ingantika niti, na ating sitwasyon na dapat gawa na ning tao. Minsan, simple na mo pong bagay kaya katam, kaya na mo pong patag. Pagmasdan tala po rin tao. Minsan, kapiraso ya mo pong antimong plastic, candy. Obserban tamo po, nung minsan, maring kaya katamong kapatad, aliwa, istong may nganyang candy. Po, kay ba ne pong penga ning candy belat ne. Ug siya na ne po itang balat. Pota pong kailang bata na panahon, ing candy o itang balat ta candy po ngay tahuling plastic ya. Eneman po agad malaso ita. Sobre sabihan po tangkay ating pong lulto lulbog. Uli pong nung minsan barado la po rin kaya katamong estero or kanala sa sabihan tam. So nino po yung mikiburi ka rin. Nino po yung mikigawa. Samantala pong makapanabili na kayakatamo na igalang ing sabla, igalang ing kayakatamong kapaligiran, igalang ing kayakatamong akakit ang timongin, ding tanaman, ing bundok, po. So ren po, etala po gewa, eno po gawa ning tao. Nune kalupatala namang pong melalang din na kailangan tamo mo namang pong pasayangan na kalupatamo. Makanyan mo naman ing taong melalang antimoy tamo. Makanyan taya namang pangalagaan ing kakatamong sariling ayni. Emo bukod ketang pakanantaya, ketang natural. Emo bukod ketang imalanan tayo. Emo po bukod ketang magobratamu ketang buritamu. Magobratamu ang ketang agyutamu. Uling ing katawan ay ni atin niya namang kailangan apamangan na malyaring ibiyatam. King panawun, antikaniti, sabi na king tinape, nune kakabiyaya ing tao, nune maging karing amano. Ing salita, ning amano na ning Diyos, ang malyaring dandamanan ning katawan ay ni amyala pong malyaring pasikan. King kaya katamong kaladwang atyu manok nanganan kaya katam. Nya kaluguran na kapatad, ing Diyos, pigkalub na po kaya katamo, ing sablang burita mo, lelanganan ning Diyos, ing sablang kailangan tamo, mupining tao nung minsan, ketang bilis, ampong ketang kapag nasana, nung minsan, mimigit siya po itang burina ning tao, kesa ketang burina ning kakatamong Diyos. Nano po yung buri kong sabihan, nung minsan, ing tao, anam na pungaldo gagawa, nung nano po itang burinang gawan king Biena, magaralya, makipagobraya, matudtudya. Dapat po ketang pilan aworas 10 panahon na adwa na kay katamo ng Diyos. Ana mayaldo kay katamo ya banditaya. Dapat nga na itang kapitong aldo ana ipangiling me. Dapat kay katamo pong magaral atalasal pantaya. Di takyamo pong aldo o di takyamong oras
ing bibiyatamu uling ya po, ing kikatamong pikasunduan ng pong pikayari, kita pong puntong alas 8, sabi na, hanggang alas 10, pamitipon tayo po, keti, hita mo pong magaran. Nung minsan po, tanggapan tamo ang pong ali, king kikatamong sarili. Sabi na, yung salita na ng Diyos, masakit siya, uling tutuya. Nung minsan, gagawa ng pilit ng tao, although, nung minsan, makapag-aral ta na po. Kaya na ako ka rin. Kaya na ako po ka rin. Na nung minsan, baluta mo po, king kikatamong pamitipon. Punto alas 8, magumpisa ta na po. Pero nang minsan po ding aliwa, kita pong oras aburina pong pagsadyan tamo, na sana atin la pong masanting nga dahilan ng pong reason, na nung minsan tamo po agaway ng tikanitang kabagayan. Pero king taong mag-aral po, kailangan dinantamong katawan, sabi na ning banal, ing lulwal ka rin kikatamong pasbulan. Ya ing maging giyata mo, ya ing malyaring tukyan tamo. Aliwa ing burina ning sarili ngay ni, kitang kaburian-burian tamo pong oras, ne po, kitang kaburian-burian tamo po, karintamo po datang, karintamo po atyo. Ini po, uling kaluguran da kayo ang pong kapatad, king kasalpantayanan, metong akapigaganakan, uling metong lapong batas kailangan tukyanan ng talasalpantaya, alaya pong keliwan ketang sasabyan at utos na kikatamo. Ne po, nung makamate nga, nautos na po ng kikatamong ginuita nung makamate ka, may kasala ka. Kalupa na naman po yung malating bagi akikatamong pamagaral ngeni. Abinyen ng utos kikatamo o binyen ng metong akikatamong pikasundo. Metong tamo pong magaral king kasalpantayanan pagsikapan tayo po. Uling sabi na, nung ekakado meging tapat kitang ditak, makanano pa kitang dakal. Kaluguran na kapatad, king kasalpantayanan, minggit kula po ring antikaniting bage, bang eda kayo po bring, eko po susungkitan ng kayong kapanandaman o kay kasugat da rin katamong puso, marahil siguro ini, amalyaring bilang kapatad, bilang manibala, uli pong nung nanoy tang eywagawa, mag-reflect po kay kaming manungkulan. Bakit po pag nasanmi kaya pong manungkulan, itang mitmong kaayusan, uling ya po yung sasalamin nung nuka rin, itang pamisan metong tamo, kitang metong a Diyos, nung ya po yung kikatamong tutukyan, kailangan po etaya papaklyan. Pag nasantamo pong akwata mo, itang pangako, akikatamong pengako kayo, uling ya panin tunane. Alaya pong keliwan sabi na, karetang pepagsadyanang, sulugi, karetang 5. Ne po. Uling detang mapilan, ela makasadya, ketang panyatang naning kikatamong gino, linwala, menintunla pong gas, bang mikatinla sulu. Dapat detang pilan makasadyala, anyang datanging kikatamong gino, makasalubong la. Kalupa na naman po, king kikatamong kabilyan, ne po, potang mamiyaya pong biyaya, king kikatamong gino, ne po, potang mamiyaya pong grasya, sabi ring kikatamong mapilan, o itamo man po obserbatam, potawari pong panahon na nitang kalungkutan, di natangya po yung unus kikatamo, sabi na, nung kulait ka, kitang oras sa ita, makanano po. Nung alakang tenam, sabi na, alakang pupulan. Nyay kami po ang kaluguran yung manungkulan, kapatadyo, akayabe yung magobra. Pag nasan mi po, na waman, na emila naman nung minsan 100%, pero panikwanan mi po pagsikapan, na sana po yung panyatang tamong pong pangdalo, king kikatamong pamagaran,
ibiyataya po itang katungkulan ng pong karampatan. Uli pong nung palagi tamong dirinan excuses, dirinan tamo pong palaging matulid, ita pong kikatamong sarili, yamo po yung kikatamong panusignan. Pero nung panusignan tayo po yung kikatamong Ginoo, ing sabi na, ing nanumang lakad mo, pamayapana. Yamo po ing kanaong makuyada, sabi kaya kayo, uling, iktamo po, mikakapatad tamo, king kikatamong kasalpantayanan, sa sabyana, ng naning sakit na ning kalingkingan, sakit ne ning buong katawan. Pakit tayo. Akalupa na mo, king kanaong pamagsalita, uling makapanabilin, at ka rin kaya kaming balikat, uling itamo po, na sana retang etamo katubale king kasalpantayanan, maging letrata mo po sanang lawenda. Ya po yung kapag nasanmi, kami pong kapatad yung tatalakad keni, na pakitam, na yung ganap, kitang kikatamong pamanggawa, ing makawustuan pong makaayon, kitang burina ning kikatamong gino. So sana po kaluguran na kapatad, ding amanong dindamtamo, mamyala po ng timong inspirasyon, yala po sana malyaring magpainakaring balang meto nga makirandam, nune maging lasana ng timong salmon, adindamtamong malyaring mamye patibe king kikatamong kasalpantayanan. Kaluguran na kapatad, ulingi kami pong kaluguran, kapatad yung manungkulan, ikongan po kaluguran da kayo. Berimi po, nung nanoy tang dapat, iya po yung malyaring agawa na ning tao. Dakal pong salamat, maya pa abak po kaya kongan, miras ne po yung oras, sana po kaya tutuki Sabado, Domingo, ne po, yung kaya katamo pong oras, alas 8 tamo po magumpisa. Dan po kaya katamong koleksyon niya ni, 4,460 la po.
tamo po. Pagkandam tayo po yung presensya na ng Ginoo. Malugod at malam makia kaming ikpa. Mulit pasibayo Ginoo makanyan kaming pasalamat. Pupuring alang angga. Mag-aral karingkirang salita. Na tunay indalan at susi kingkirang kariyan. Ginoo reti puring kaya kaming kapag-aralan. Ami bulaglag ngening aldoyti. Mielasang kasulong, kabyasnan, kaunlaran king balang metong king pamanlakad na ning balang metong kay kami. Mitimu king balang katandanan, panandam bangal do bukas ginon Diyos. King pamanlakad mi maagamit nila. Milawt kay king nanumang dewakan, at alisyan ing nanumang panganib, at tukso, alilipo king babaw ning yato. Ginoo, salamat po king biye apig kalub mo, at pagbiye apig kalub mo king pasibayo king parimunggong wewe. Ginoo, emi po abot daklatan, ing kekang lugod, apapamandi mo apag kalub mo kaya kami. Ngunit yung makanyan, yung bang makanyan takampurian, pasalamatan, dukyan king kiyakang kaburian. Ginong atin man pong kakulangan, o kapalaluan man king kiking balang galo, o balang daklat daring kiking pasbulan Ginoo. Patawad po. Ngunit makanya pong ipakit ingke kang suwala kimiyalawang aske bangal do bukas ing makanyan Ginoo ing pangising king tao king pamanggalona king katutuan at king karampatan yay ngagawa na Ginoo mulit pasibayo makanyan ipasalamat ing makanyan kaming miyabe-yabe. Pigkalub mo po pagkakataon, ing balang metong yang sikan. Ginun Diyos, sana po pang panahon o pariminggong wewe, makanya pong param ing sikanan, maingal do bukas ay akbang milaring kekeng balang bitis, kim paman niya pat mayak, king pamanuki, king kekang kagulutan. Ginoo makanyan mo naman ipanalangin mi ring kapatid mi ran may sabing kapanandaman pagsukan. Ginoo makanyan niyo pong pakayapan parang pangsikanan bangal do bukas sa kayabe milang gagalo manuparan king banalatong kulan. At dito man giras king delumduman o pagsubok Ginoo. Paslagya po yung kaya kong sala. Gamitan niya po yung balang metong kaya kami, bang mga niyan maging instrumento, king balang kapayapan at kayapan. Ginoo, mila po abot daklatan din kikeng pasasalamat at samot dalangin kika. Tunay balong mula rin kikeng pilubluban, laman na rin kikeng puso at pamisip. Ginoo, ingalanggang kapasalamatan yung kikeng payabot. Kapurian, pagsamba king kikang panga Diyos at king katutuan. Ginongin yung pasiuli na kami. Baka niya pong panabilin yung kikeng malating biye. At pasibayo yung kikeng pagkabiye king pariminggong webe. Baingal do bukas makagalo kaming malaya. Malaya karing kikang kaburian at karing kikang kautusan. Ginong Diyos, soreti po rin kikeng samot dalangin. Daka po tuturuan na sinabi yung manyawad kaming nanumang bagay king lagyo mo, iti pagkalum mo, mupin main tulid at karampatan, at iti pagkalum mo. Dakal pong salamat Ginong Diyos, tindalangin king lagyo ng igpa, ng anak ng Espiritu Santo, dakal pong salamat. Maya pa ba?